Good afternoon, guys! I'm starting the vlog late again. Hindi ako nag-vlog kaninang umaga kasi same lang yung ginawa ko kaninang umaga sa kahapon. Nag-prepare ako ng lunch ni Dan. Naglinis ako ng bahay kasi diba kahapon hindi natin natapos yung bahay. So, nilinis ko siya. And then, nag-lunch, nag-edit ng video. And then, naligo. And then, kanina din, after ko maligo, nagsukat-sukat ako ng mga damit na dadalhin ko. So, yung kay Dan, ready na. Wait sa. Yung ito pala, Centellia na blemish cream. Nilagay ko siya kagabi. Kasi, di ba, mayroon akong dalawang magkasintahan dito. Nilagay ko siya kagabi. Pagising ko sa umaga, parang lumabas na yung, parang pas ng konti lang sa gitna. So, after ko maligo kanina, nilagay ko na naman yung Centellia na blemish cream. Naka-ready na yung mga dadalhin ni Dan. Suot-suot ko yung sapatos galing YesStyle kasi gusto ko siyang suotin pero gusto ko komportable siya. Maganda naman siya kasi malambot yung material. So, hindi siya ganun hindi siya matigas. So, okay lang siya. Yung suitcase ko dito, guys, pinut away ko kasi nainis ako nakita siya nandito lang. So, niligpit ko siya. Kasi diba sabi ko dun sa last vlog, hindi ko na siya niligpit kasi mag-i-impact din naman soon. Pero, yan, niligpit ko siya. Yung sitwasyon ng luggage namin is parang 46 kilo per person. Kaya lang per luggage, dapat 23 kilos lang. So, magdadala kami ng 4 na bagahe. So, ito, i-check-in ko to. Kasya naman siguro 23 dyan. Basta ako mag-pack, kasya yan. Okay. So, yung kay Dan yung unahin natin kasi ready na siya eh. Tapos na yung kanya. Yung akin mamaya pa. So, doon tayo mag-pack sa Alright. So, unahin natin yung kay Dan, guys. Madami-dami to. Kasi, malamig kasi dun. So, kailangan nagdala siya ng pants. Tapos, mga jumper. So, yan. Natin. I-pack natin yan. Lagay ko yan dito sa aking luggage na malaki. Okay. Hello, my love. Hello, how's it going? Good. I'm packing. What do you want to wear to the airport? I just want to wear like my comfy clothes. So just the army jumper. Okay. I want my full power shorts. Where's your army jumper? It should be in the file. Okay. Yeah. And then I'll just probably wear like a New York t-shirt. Also, you're wearing t-shirt underneath as well? Okay. Yeah. Just And I'll put... just wear thongs on the plane. Which one's your New York t-shirt? One of the ones that's got New York Giants written on it. Okay. Ay, pag-ano pala kami, guys? Magli-layover kami sa Hong Kong ng mga 10 hours. So, we decided na lalabas kami. Mag-explore kami ng Hong Kong sa Taliba. Kasi, darating ata kami sa Hong Kong. Hapon ata. Yeah, parang hapon. Tapos, aalis kami mga madaling araw. So, meron kaming mahabang time na mag-explore sa Hong Kong. So, pupunta kami, mag-chill kami sa Hong Kong. So, kailangan ko pala ng damit ni Dan pa Hong Kong. Ay, isa ha. Hanapin natin siya ng jocks dito. Ayan. So, pa-airport yan. Tapos, yung pa Hong Kong niya. Haluwi, ang dami na dito ha. Iwain muna natin to. Para lang may idea tayo. Ay, ano pala? Binigyan ako ni Ate Winnie ng mga lipstick. Dito, may swatch pa ako sa kamay ko. Sinend niya sa PO Box. Salamat po. Nandito. Ay, pakita ko sa inyo. Dito, guys. Kasi, di ba, gusto ko yung Maybelline na, ito yun, oh. Lagi ko nakakalimutan kung anong pangalan nito. Maybelline Super Stay Matte Ink. Gusto ko yung shade na Pioneer. Siya yung nagbigay nun. And, isa talaga sana sa plano ko, nung umuwi ako ng Pilipinas, bumili nito sa Watsons kasi mas mura talaga sa Pilipinas compare dito. Like,
over ang mga presyo ng makeup dito sa Australia. Ang mahal talaga. Binigyan niya ako ng 3 more shades. Naligo na ako't lahat ha. Tapos, screen up ko talaga to gamit yung face wash ko. Hindi natanggal. Kailangan niya ng oil-based makeup remover. Hindi ko na din tinanggal. Inayaan ko na mamayang gabi na yan. Pero yeah, ito si Amazon yan. Kanina ko pa to sinwatch kaninang umaga pa. And then, si Lover. Ito si Lover, guys. And then, last one is Seductress. Yan. Actually, isuot natin si Amazonian ngayon. Salamat po. Salamat, Ate Winnie. Nag-meet kami sa Sydney nung nagpa-meet and greet ako sa Sydney. So, isa siya sa mga na-meet ko. And dun niya binigay sa akin yung Pioneer. And yun, lagi kong ginagamit yung Pioneer kapag gusto ko mag-red lips. Actually, dadalhin ko nga yun sa Japan. Kasi, ano siya, very long-lasting. Yung Pioneer kasi na shade, sobrang love na love ko, guys. Kasi nagsistay talaga siya sa akin. Sa akin lang, ha? Kasi meron akong mga nababasa ng comment na hindi daw masyado nagsistay sa kanila. Like, sa akin talaga, kita nyo naman sa vlog, hindi ako nagre-retouch, pero sa gabi, pagdating ko nagbahay, nandun pa din yung lipstick. Like, okay na okay pa din siya. So, gustong-gusto ko siya. Hello, parang nanganak yung magkasintahan do. Niliba kasi natin yung magkasintahan. Tingnan nyo. Nanganak ang abuan. Anyway, yan yung Amazonian. Yan. Hindi naman kita ng maayos. Ano ba yan? Ay, yung ano ko pala, pinalitan ko. Yung, ito, diffuser ko. Pinalitan ko siya ng galing Innisfree yung cotton na scent. Hindi ko pa siya naaamoy. Pero binibigyan ko siya ng chance kasi kakalagay ko lang sa kanya kanina after ko maglinis. Pero hindi ko siya naaamoy. Sa kwarto, my gosh, ang bango. Binigyan ako ni Manay nung watermelon na from Palm Beach. Watermelon na scent na sobrang bango talaga. As in, yung banyo namin ang bango-bango. Pagpasok ko pa lang sa kwarto, ay kwarto muna bago banyo. Pagpasok mo pa lang sa kwarto, amoy na yung very sweet watermelon na scent. And it's so good. Like, as in, binigyan niya din ako ng kandila ni Manay. Thank you, Manay! Binigyan niya ako ng kandila na watermelon din. Kasi ito yung favorite na scent ni Dan. Ako kasi, yung favorite ko is yung sea salt. Hindi ko pa binaburn to kasi sinisave ko siya. Ito yung favorite ko, yung sea salt. Tapos, naglagay din ako dito. Ito din yung cotton na galing Innisfree. Pero hindi ko pa siya naaamoy. Nakakaloka. Hindi pa naman yun mura. Nakuha ko yun sa Yes Style. Pero yeah. Ito yung Amazonian. My gosh, it looks good. Yes. Uy, maganda ha. Huwag niya nalang tingnan to. Yan. Tapos yung anak talaga nila. Nag-hello to the world. Lagyan ko yun ng cream mamaya. Na-LSS ako dun sa kanta sa Showtime kasi pinapakinggan ko yung mga funny moments ng Showtime, yung bago nilang segment. Ngayon ko lang alam na may mga ganun pala sila. Okay. So, ito mga 14 kilos. So, okay lang. Like, feeling ko, like, damit ko at saka damit ni Dan, yun lang, 23 kilos lang. So, meron pa kaming tagtatatlong 23 kilos. Ay, may skincare pa pala. Tapos may mga sapatos pa. Pero yeah, ay okay lang tayo, guys. Alright. Okay, so ito na yung dadalhin ko guys na mga tops. Medyo marami to. Ili-layer ko yung iba kasi magiging malamig dun. Nakaloka. So yan na yun. Puno na siya. And isi-share ko lang sa inyo. Ito, napakita ko ata yung isa nito sa, hindi ito. Pero ang ganda nito guys. From brand Chu ata yung pag-pronounce niyan. I think it's a Korean brand. Pero nakuha ko to sa Yes Style. Ang dami kong ganito. Halos lahat ng kulay na available dun kinuha ko. Ito galing to Uniqlo. Maganda to kung sobrang lamig talaga.
Kasi parang ano siya, Heattech to. Ito yung Heattech. So, meron akong dalawa. Yan, at saka ito. Kung kailangan ko pa ng marami, bili na lang ako dun. Ito, normal lang na ano, turtleneck. And then, ito galing Taytay. Salamat sa nag-send sa akin. Ano siya, Taytay E&M Sari-Sari. Basta, ililive ko yung Facebook sa screen at saka sa description box. Yan, ito galing Chew din to the guys na brand. Ata, wait. Joke, hindi pala. Hindi ito yun. Ito. See? Chew. So, meron ako nung white. Ito, maganda. Pero galing to Bangkok. Sa Chatuchak Market ko to nabili. Medyo short siya compared sa iba. From the brand Giraffe, mas maganda yung quality niya compared sa Chew na quality. Pero maganda pa din yung Chew. Kaya lang hindi siya ganun kakapal. Manipis siya. So, kailangan ka mag-layer kung gagamitin mo siya pang malamig. See, Chew. Ganyan na kulay. Ito. At saka ito, nasuot ko na to nung nag-anniversary dinner kami ni Dan. Ito yung suot ko. Ang ganda nito. And then, ito galing din kay Yes Style. Hindi na siya Chew. Pero maganda din to. Dalawa yung kulay na pinili ko. So, yeah. Tsaka meron akong pang inner. Just in case sobrang lamig. So, yan. Galing lang yan Target na pang kids. 10. At saka yung isa size 12. Dalawa lang. Kung kailangan ko talaga dadagdagan ko na lang dun. Tapos isang ganito lang yung dala ko. Kasi nagdala ako ng maraming outerwear na nandun na. So feeling ko after ko malagay ito lahat, okay na yan na 23. Kasi kanina 18 kilograms yan eh. So try natin. Lagay lang natin to and see. Update! Tapos na yung isang luggage. Yan. Ano na siya? Nung winay ko siya, mga 22, 24, parang gumaganon-ganon siya kasi hindi ko siya ma-weigh ng maayos. Hindi ko kasi siya ma-lift, ang bigat. Pero, yeah, tapos na yan. Papaweigh natin yan, final weigh kay Dan mamaya. And kapag 23 kilograms yan, good job sa akin. Sobrang konti na lang natira. Ito. Ano lang to, yung leather jacket ko, faux leather. Ito guys, nakakaloka. In-order ko to sa Yes Style. Ang dami ko mga pinapanood na Japan-related videos. Like yung mga haul nila, yung mga skincare. And I found out na sobrang gaganda ng mga skincare nila. Like sobrang nire-rave talaga sila ng mga tao. Tapos kapag pumupunta yung mga tao doon, as in nagsastock up talaga yung mga tao ng mga skincare nila. And hindi lang skincare, kung ano-ano pa, like mga medical stuff. Anyway, every video na pinapanood ko, kapag nag-haul sila, hindi naman every video, pero halos lahat ng video na pinapanood ko, lagi silang nag-feature nung eye mask na nag-heat, na parang nagwa-warm ba yung eye mask. And nag-order ako sa Yes Style, and I thought all this time na meron akong nakastock na eye mask, and kinuha ko siya dun sa box. Hindi pala siya yung eye mask. Ano siya? Parang patch para sa likod. Oh, patch para sa likod talaga siya. Tapos nagwa-warm up din siya. Kasi hindi mo siya mabasa eh. Yung yung tinitingnan ko lang is yung picture. Yung picture nun, parang same lang ng kulay nito, pero sa mata. So, akala ko all this time, meron akong nakastock na yung eye mask. Hindi pala yun yung eye mask. Sobrang ganda daw niya gamitin sa plane. Especially kung gusto mong matulog agad sa plane. So, sabi ko, gamit na gamit yun sa akin. Ito, para sa likod pala siya. Actually, perfecto. Gagamitin ko to ngayon kasi medyo masakit yung dito ko. Char. Biglang sukit yung dito kasi gusto gamitin. Gusto ko siya gamitin. Nag-warm up daw kasi siya. So, yung plano ko kasi, nung in-order ko to, itatry ko siya. Tapos, kung magustuhan ko siya, dadamihan ko. While nasa Japan ako, diba? Hindi ko alam, hindi ko na maalala kung available tuloy yung eye mask talaga sa Yes Style. Kasi, kala ko nga, eye mask yung na-order ko. Nakakaloka. Suot-suot ko pa din yung sapatos na galing din Yes Style. In fairness, komportable siya. Ito yung isusuot ko bukas sa airport. At saka sa Hong Kong. So, ito, uy, ang dami ha. Meron siyang 12 pieces na patch. 2, 4... Yeah, 12 nga. Tingnan mo to. Dito sa, like, original packaging, walang English. Pero dito na nasa loob na siya, sabi good night. Yan. Sabi good night. So, panggabi lang to. So, mamaya na lang natin to gamitin. Mamayang gabi, no? Ito try natin. Tapos na tayo sa clothes, guys. So, okay na tayo. Ito din, yung susuotin namin sa Hong Kong nandyan. And yeah, oh my gosh, it's happening, people! Matutupad na ang honeymoon na naudlot.
Pupunta sana kami ng Japan 2017, April 2017, right after our wedding. Honeymoon kasi namin yun. So, nakabook na't lahat. Kaya lang nakuha ko yung trabaho sa Telstra. So, kailangan ko pumili, honeymoon or trabaho. Kasi kapag pumunta ako sa honeymoon, wala na. Hindi ko na makukuha yung trabaho kasi hindi pwede mag-holiday. Kasi especially training pa, nagsisimula ka pa lang. So, yun, pinili ko yung trabaho and yeah. Yun. Hindi naman ako nagsisi na pinili ko yung trabaho kasi parang hindi ko na ulit mahahanap yung trabaho na yun. And gusto ko din talaga yung trabaho. And sa lahat nga na in-applyan ko, yun yung pinaka gusto ko makuha. So sabi ko, wala. Kinancel namin, nakabook na kami ng accommodation, nabook na namin yung tickets namin, pero we had to cancel that and replace it with a Philippines trip. So nagpunta kami ng Philippines December to January 2017. And ngayon matutupad na siya. Nakakaloka. Matutupad na siya. Hindi na siya matatawag na honeymoon kasi wala na. Ito pala yung sinasabi ko sa inyo guys na sobrang bango. As in, sobrang bango niya talaga. Ito yung Palm Beach na watermelon. As in, ang bango niya. Grabe. Pagkapasok namin ng kwarto, amoy na amoy namin to. Naglagay ako ng pimple patch dito, yung from COSRX. And yung nilagay ko pala dito is ito. Centella Blemish Cream. Ito siya. Yung nilagay ko dito. Uy, bakit parang lumaki? Guys, I will be cooking arroz caldo for dinner. So, meron na tayong onion, garlic, ginger. Inaano ko na lang ito. Ready ko na lang yung chicken. Yeah, that's all. Alright, so may oil na tayo. Lagay natin yung garlic. And then, sunod ko na agad yung onion. Si Dan, nag-boil ng eggs. Nilagay ko na pala yung ginger, guys. Malaki siya kasi ayokong makain yung ginger. Kaya nilalakihan ko siya para makita ko siya. After nyan, isusunod natin yung chicken. Pero hintayin ko muna na maamoy ko yung ginger. 1, 2, 3, action. Amoy ko na yung ginger, guys. So, lagay ko na yung chicken. Kinat ko siya into maliliit. Yan. Tapos maghugas lang ako ng rice. I will do 1.5 cups of rice. And then yung pinakasabaw natin is chicken stock para puno-puno ng lasa ba. Yan. Guys, tapos na ang ating arroz caldo. We're just doing the toppings. So, I love me some dried garlic. So, dinadamihan ko yan. And then, we put the egg. So, dadamihan natin itong itlog ni Danny Boy. 4 yung sa'yo, babe. Thank you. You're welcome. And then, oh my gosh, that looks so good, my love. Look at that. And then, just a little bit more garlic. Yummers, that's yours, my love. Thanks, babe. It looks awesome. You're welcome. Like eating at a restaurant. Yummers. And then more garlic. Yun. Kain! Kain tayo! Kain tayo. Kain tayo, guys! Pagod na ako, guys. Pero tapos na yung mga ano na lang, toiletries na meron pa kaming gagamitin bukas. Toiletries natin. Meron pa ako idadagdag dyan. So, nandyan lang siya. Nilista ko dito para hindi ko makalimutan. So, nilagay ko shampoo. Kasi gagamitin ko pa bukas yung shampoo. Si Dan tinatawagan yung Hong Kong Airlines para i-check kung ano yung seating arrangement namin. He just wanna make sure na magkatabi kami. Tinawagan niya yung Virgin Australia kanina. So, yung flight namin from Adelaide to Hong Kong is Virgin Australia. So, Adelaide to Melbourne, Melbourne to Hong Kong, and then Hong Kong to Japan, Hong Kong Airlines. So, tinawagan niya naman yung Hong Kong Airlines. Yung lips natin, tingnan nyo naman. Dito pa rin siya. Ito, musta naman yun? Lumaki na siya. Lalagyan ko to ng pimple patch. Parang lumabas na yung pare. Lumabas na yung pare.
Lalagyan ko to ng pimple patch. Alright guys, nakapag-skincare na tayo. I-try natin yung patch para sa likod. Babe, can you help me with this, please? Put it on my back. Just take off your top. It's just here. On my neck. Okay. Do I have to take off my top? Looks like it was already half off. So it was like that? Yeah, it's kind of like a pad. Yeah. So you open it like that. How low do you want it? Just there. It's already heating up. I know, right? Wow. Do you want one? Nah. Sige na, I have 12. It will No. help you sleep. Take it with us to... I am. Not tonight, then. So we will, no, because I'm buying more in Japan. If it works. Sige na. See Nah. how it feels. Maybe later. Yeah, it's heating up, guys. Oh my gosh, in fairness. Guys, update dun sa patch sa likod. Ano siya, parang nag-warm siya, mga maximum 30 minutes lang. Tapos ngayon, parang nafe-feel ko pa din siya sa likod ko, pero hindi na siya kasing warm ng kanina. Yung mukha ko very, kasi naglagay ako ng COSRX na sleeping mask. Nakaset yung alarm ko, 3:00 ng umaga. And susunduin kami ng mama ni Dan. Ayaw na sana namin magpahatid sa kanya kasi sobrang aga. Magta-taxi lang sana kami kasi pwede namang magpa-schedule ng taxi and they're usually on time naman. Kaya lang yung mama niya parang nagtampo ng slight. Sabi niya, sige, okay lang. Pag ganun-ganun ba, nung nag-dinner kami ng Tuesday, sige, okay lang. Pag ganun-ganun, alam ko na nagtampo. Sabi ko, okay lang naman. Kaya lang sobrang aga kasi. Sabi niya, okay lang. Pag ganun-ganun, alam mo yung napakabait. So, bukas ng umaga, pupunta siya dito. 3:30 siya pupunta. So, siguro mga 3:40, alis na kami. So, yun na yung vlog. Dito pa din yung swatch, bukas tatanggalin ko yan. Yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. Tinatamunan ko yung ni Dan. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night, guys. Be good.